Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano kuhanin ng distance o layo ng dalawang object sa isa't isa gamit ang distance formula. Umpisahan natin ang ating lesson mula sa isang activity entitled How Far We Are. Meron tayo ditong mga points na located sa iba't ibang numbers ng ating number line. Sa number line, meron tayong negative number sa kaliwa ni 0 at positive numbers sa kanan ni 0. So, ito yung mga numbers na katapat niya. Si A ay nasa negative 10, si B ay nasa negative 6, si C ay nasa negative 2, si D ay nasa positive 4, si E ay nasa positive 6, si F ay nasa positive 9, at si G ay nasa positive 10. Ngayon, ang kailangan nating alamin is gaano kahaba ang line segment AB or gaano kalayo si point A papunta kay point B. Ngayon, kung si A ay nasa negative 10 at si B ay nasa negative 6, bibilangin natin yan. 1, 2, 3, 4. So, therefore, kung 4 yung bilang natin, so therefore, ang layo ni point A papunta kay point B is 4. Reminders, ang distance ay never naging negative. Okay? Hindi yan pwede maging negative 4 kasi gano'ng kalayo ang isang negative numbers. Hindi pa pwede yun. So, therefore, laging ang distance natin ay positive numbers. Okay? Next one. Line segment AC. Or gano'ng kalayo yung point A papunta kay point C. So, kung nasa negative 10 si point A at nasa negative 2 si point C, bilangin natin yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, therefore, ang layo ni point A papunta kay point C ay 8. Now, let's try line segment CD. Or layo ni point C papunta kay point D. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, therefore, ang layo ni point C papunta kay point D ay 6. Alamin naman natin yung layo ni point B papunta kay point F. 1, 2, 3, 4, 5. So, therefore, ang layo ni point B papunta kay point F ay 5. How about the line segment FG or layo ni point F papunta kay point G? So, 1. Isa lang. Therefore, si FG ay 1. Ngayon, tingnan natin maigi. Paano ba nakukuha yung mga numbers na yan without counting? Minsan kasi malayo na yung mga points sa isa't isa. So, ang hirap naman kung bibilangin natin yun. Ngayon, pwede natin tignan yung ating mga locations sa number line. Si negative 10 at negative 6. So, para makuha niyo yung 4, ang pinakamadaling way is isubtract yung ating numbers. So, si negative 10 minus negative 6, so si negative 6 na magiging plus. Okay? Mag-change yung sign ng pangalawang numbers natin. So, negative 10 plus 6 is equal to negative 4. Pero dahil sabi ko nga, ang distance ay never naging negative, so lagi siyang positive. So, positive 4 siya. Ulitin ko, never naging negative ang distance. So, kahit negative yung makuha nyo, positive pa rin yung ating magiging distance. So, it will be 4. Ngayon naman, AC. From A to C. So, negative 10, mag-change ng sign yung pangalawa. Negative 10 plus 2 is equal to 8. Okay? Negative 10 plus 2 is equal to negative 8. Since bawal nga negative, so it will be positive 8. Next, CD. Mula kay C, papunta kay D. Si C ay negative 2, si D magiging minus 4. Ay, negative 2 minus 4, same silang negative. So, magiging positive sila. So, negative 2 minus 4 is equal to negative 6. So, dahil bawal nga tayo maging negative, so therefore, it will be positive 6. Okay? Next, D, E. Mula 4, papunta kay E. 4 minus 9. D papunta kay F. Okay? So, 4 minus 9 is equal to negative 5. So, negative 5, dahil bawal nga negative, so it will be positive 5. F to G. So, 9 minus 10, so therefore it will be 1. So, yan po yung distance ng ating mga points sa isa't isa using the number line.
Let's have another activity entitled our distance. Sa our distance, ang gagamitin naman natin ay yung mga points na nakalocate sa ating Cartesian plane. Sinabing Cartesian plane, meron tayong dalawang number line dito. Yung horizontal number line, tinatawag natin as the x-axis at yung vertical number line, tinatawag natin as y-axis. So, kapag naglo-locate tayo ng points sa ating Cartesian plane, ito siya, yung point A. Yung location niya is nakukuha natin kung ano yung katapat niya sa kanyang x-axis at y-axis. So, yung numbers na katapat niya sa x-axis ay tinatawag natin as x-coordinate, while yung katapat niya sa y-axis ay tinatawag natin as y-coordinate. So, yung A ay katapat ni 2 at ni 5 sa y-axis. So, therefore, ang location niya ay 2, 5. Reminders, lagi kasi minsan nagkakamali yung location na ito. Kapag ginawa niyo yung 5, 2, iba na yung location niya. Lagi mauuna kung ano yung katapat niya sa x-axis bago yung katapat niya sa y-axis. Okay, let's have point B. So, ang katapat niya sa x-axis ay 2. Sa y-axis naman ay 2. So, therefore, ang kanyang location ay 2, 2. Ngayon, si C naman, ang katapat niya sa x-axis ay 6 at ang katapat niya sa y-axis ay 2. So, therefore, ang location niya ay 6, 2. Ngayon, kung hahanapin natin ay distance mula kay point A papunta kay point B, kung papansin niyo, nakabuo tayo dito ng horizontal line. So, kung horizontal line yan, ibig sabihin, yung kanyang x-coordinate ay parehas. So, kung titingnan nyo yung unang numbers, both the location ng A and B ay parehas. So, therefore, yung location niya ay isusubtract lang natin yung y-coordinate nung first point at sa second point. 5 minus 2 is equal to 3. So, try natin bilangin kung 3 nga yung magiging sagot. So, 1, 2, 3. So, therefore, ang layo niya is 3. Ngayon naman, layo ni point B papunta kay point C or line segment BC. So, ganito yung magiging itsura niya. Kung papansinin nyo, nakabuo tayo ng horizontal line. Kapag horizontal line yan, ibig sabihin yung kanyang y-coordinate or yung second coordinate ng dalawang points ay parehas. So, kung titignan nyo, parehas 2 yung kanyang y-coordinate. So, therefore, ang ginagawa dyan, sinusubtract lang natin yung x-coordinate ng dalawang points. So, 6 minus 2 is equal to 4. Tignan natin kapag binilang kung 4 nga yung sagot. 1, 2, 3, 4. So, therefore, 4 nga yung distance from B to C. Ngayon naman, kung ang kukunin natin ay distance from point A to point C, ay hindi na natin siya maaaring bilangin kagaya nung ginawa natin sa horizontal and vertical lines. Kasi siya ay diagonal lines. Kung papansinin nyo, hindi sakto dun sa ating mga point or sa ating mga linya yung dinaanan ng ating line. So, ang gagawin natin, gagamit tayo dito ng Pythagorean theorem. Bakit? Kasi kung papansinin nyo, nakabuo tayo dito ng isang right triangle, kung saan si AC yung hypotenuse ng ating triangle. So, kapag gumagamit tayo ng Pythagorean theorem, gagamit tayo ng formula kung saan i-squared natin yung measurement ng sides ng ating right triangle. So, yung squared ni 3 at saka yung squared ni 4, i-square root natin. Yung sum ng squared nila. So, naging ganito yung itsura. So, 3 squared, ito po yun. Yung 4 squared ay ito. So, 3 squared plus 4 squared, i-add natin siya, then tsaka natin siya i-square root. So, ang 3 squared plus 4 squared, so yung 3 squared ay naging 9 kasi 3 times 3 is equal to 9. Hindi yan 3 times 2, but rather 3 times 3. Dalawang beses nyo i-multiply yung 3 sa kanyang sarili. So, 3 times 3 is equal to 9. Yung 4 squared ay hindi 4 times 2, but rather 4 times 4. Dalawang beses nyo i-multiply si 4 sa kanyang sarili. So, 4 times 4 is equal to 16. Ngayon, add natin. 9 plus 16 is equal to square root of 25. At ang square root of 25, ano yung ang number na kapag i-multiply natin sa kanyang sarili ay equal kay 25. So, that is 5. So, ang square root ng 25 ay equal kay 5. Therefore, ang layo mula kay point A papunta kay point C ay equal kay 5.
So, mula dun sa ating example kanina, madiderive natin, tinatawag natin as distance formula. So, a distance formula is an equation that can be used to find the distance between any pair of points on the coordinate plane. So, ibig sabihin, ang distance formula ay ginagamit para makuha natin yung distance from one point to the other point. So, ang formula for the distance formula is makukuha natin using the 2 points na kino-compare natin. Si P sub 1, yan yung point 1, at si P sub 2, yan yung ating point 2. Si P sub 1 ay may x-coordinate which is x sub 1 and y sub 1. Ang P sub 2 ay may coordinate na x sub 2 and y sub 2. So, therefore, ang magiging formula for the distance, kapag siya ay horizontal, okay, pag sinabi nating horizontal, pahiga yung linya natin. Pag pahiga yung linya natin, di ba, ang sinusubtract lang natin ay yung kanyang x-coordinate. So, kung ang sinusubtract natin ay x-coordinate, ganito yung lalabas, x sub 2 or yung x-coordinate ng point 2, ima-minus natin sa x-coordinate ng point 1. Okay? Then, nakita nyo ito, dalawang linya na to. Ang ibig sabihin dyan is absolute value. Pag sinabi nating absolute value, kung ano man yung maging result niyan, either it's positive or negative, it will be converted into positive. Lagi siyang positive. Okay? Kasi wala nga tayong distance na negative. So, kahit makakuha kayo ng negative na sagot, kapag nag-subtract tayo, magiging positive pa rin yung sagot natin. Okay, next natin, kapag vertical line siya, di ba ang sinusubtract lang natin ay yung y-coordinate. Kaya yung y-coordinate ng second point, ima-minus natin sa y-coordinate ng first point. Then, naka-absolute value din siya. Kasi kapag naging negative yan, ay magiging positive pa rin yung sagot. Ulitin ko, ang tawag dito sa dalawang linya ay absolute value. Meaning, kung ano man yung maging result ng ginawa natin sa loob ng absolute value ay magiging positive yung sagot niya. Next natin, kapag diagonal yung nagawa nating linya mula dun sa dalawang point natin, gagamit na tayo ng Pythagorean theorem or yung tinatawag natin na distance formula. So, ang distance formula ay na-convert mula sa Pythagorean theorem. Diba, ang ginawa natin, yung distance ng ating mga points ay ito. Distance niya ng horizontal, ito yan, x sub 2 minus x sub 1. So, ito yun. X sub 2 minus x sub 1, then ini-squared natin siya. Then, yung pa-vertical ay y sub 2 minus y sub 1. Ito siya, y sub 2 minus y sub 1 squared. Okay, dahil ini-squared natin sa Pythagorean. Then, kinuha yung kanyang square root. So, ito yung pinaka-formula for distance formula. Now, let's try to find the distance between 2 points using the distance formula. Kung meron tayong point A, which is located at negative 2, 4, and point B, which is located at negative 2, negative 2, ibig sabihin yan, kung titingnan nyo, parehas yung kanyang x-coordinate. Kung parehas yung kanyang x-coordinate, isusubtract natin yung kanyang y-coordinate. Okay? Kasi yun yung magkaiba ng coordinate. So, yung line segment AB is kukunin natin by finding the absolute value ng difference ng y sub 2 minus y sub 1 or y-coordinate ni point 2 sa y-coordinate ni point 1. So, ang y-coordinate ni point 2 ay negative 2 at ang y-coordinate ni point 1 ay positive 4. So, y2 negative, ito yun, minus, ito, lagi may minus ha, y sub 1 nito is positive 4. Okay, so parang siyang naging dalawang negative. Kung dalawang negative yan, i-add natin, negative 2 minus 4 is equal to negative 6. Dahil naka-absolute value siya, kahit negative yon, it will still be positive 6. So therefore, ang layo from point A to point B is positive 6. Let's have another example.
Si point B naman ay nasa negative 8, 3, at si point C ay nasa negative 6, 3. Papansinin nyo, parehas yung kanyang y-coordinate. Pag parehas yung kanyang y-coordinate, ibig sabihin, ang isusubtract lang natin sa kanya ay yung x-coordinate. So, ang gagamitin nating formula is line segment BC is equal to the absolute value of x sub 2 minus x sub 1. Yung x sub 2 is yung x-coordinate ni point 2 at ang x sub 1 ay yung x-coordinate ni point 1. So, therefore, it will be negative 6 plus 8. Negative 6 plus 8 is equal to positive 2. Okay? So, magkaiba sila ng sign, kaya subtract lang natin to, mas mataas ay positive. So, therefore, positive 2. Kahit ano naman mas mataas dyan, lagi pa rin siyang positive. Okay? Kung iisipin nyo, paano kapag nakalocate yung mga points natin sa Cartesian plane, paano natin malalaman kung sino si point 1 at si point 2? Ulitin ko, kahit alin dun sa dalawa yung gamitin yung point 1 at point 2, parehas pa rin yan ang lalabas. So, for example, si negative 8 at negative 6. Okay? Pagpalitin ko, ito yung gagawin kong point 1, si negative 6, at si negative 8 yung magiging point 2 ko. So, magiging negative 8 plus negative 6. So, magiging negative 8 plus negative 6 is negative 2. So, since naka-absolute value, positive 2 pa rin lalabas. So, either way, kahit pagpalitin nyo siya, basta yung x-coordinate tsaka x-coordinate and y-coordinate ni point 1, ang mauuna lagi kay point 2. O kaya, si point 2 ang mauuna lagi kay point 1. Basta kahit alin dun sa dalawa, kahit magpalit yan, parehas pa rin yan ng lalabas. Now, let's try this one. A is equal to 4, negative 4, and si C ay nakalocate kay negative 6, positive 3. So, papansinin nyo, wala magkatulad dun sa x-coordinate and y-coordinate ng dalawa. So, si x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, therefore, si x sub 2 natin ay negative 6, ito yun. Si x sub 1 ay positive 4. Ito siya. So, bakit naging negative to? Kasi minus positive 4. Squared plus 3, ito yung 3, minus negative 4. So, kaya naging dalawa yung minus kasi minus, then negative 4 pa rin yung y-coordinate squared. So, negative times negative is positive. So, magiging 3 plus 4 siya. So, negative 6 minus 4 is equal to negative 10. So, same sign, add, magiging negative 10 squared. So, ito naman, 3 plus 4. Bakit naging plus 4? Negative times negative is positive. So, 3 plus 4 is equal to 7 squared. So, negative 10 squared, negative 10 times negative 10 is equal to positive 100. 7 times 7 is equal to 49. 100 plus 49 is equal to square root of 149. Therefore, yung layo from negative 4 papunta kay negative 6, 3 is equal to square root of 149. Pwede nyo yung i-compute sa calcu para makuha nyo yung exact na location niya. So, now, let's try naman ito. 2, 5, and negative 3, negative 4. So, square root of, ang x sub 2 natin is negative 3, and ang x sub 1 natin is positive 2. Squared, si y sub 2 natin ay negative 4, then ang y sub 1 is positive 5. So, therefore, magiging ito siya, negative 3, minus 2 squared plus negative 4 minus 5 squared. So, negative 3 minus 3 negative 3 minus 2, same sign yan. So, magiging negative 5 squared. Negative 4 minus 5, same sign din. So, magiging negative 9 squared. Negative 5 times negative 5 is equal to positive 25. Negative 9 times negative 9 is equal to positive 81. 25 plus 81 is equal to 106. So, therefore, square root of 106 yung sagot natin. Pwede na natin siyang hindi i-square root kasi wala namang perfect square root yan. Pero kung i-square root mo siya at magiging may decimal point siya, okay lang.
So, nasa sa inyo. Pero sa akin, okay na lang na naka-square root of 106 siya. So, that's all. Thank you for watching. Kung meron pa kayong mga katanungan, huwag kayong mahihiya magtanong.